when pretty Stan came that all her dreams would come true. She was only 17 when pretty Starman came offering that. What's up mga boss, mga loads, mga bro. Dito tayo sa Robinson. Na-try tayo with Roxy. Hi. Okay. Kasi yan, may opportunity na makapunta ng downtown. So why not make a motor vlog? Kaya natin. Medyo mapag yung salamin ko. Lalang, gala-gala lang tayo sa. Samahan niyo ako mga boss. Para may pa-content. Kumusta kayo lahat mga boss? Maraming salamat ulit sa suporta. And God bless sa yung lahat. So, yeah, almost 2K na ako mga boss. Okay. Salamat sa mga napatuloy na suporta, nakasubscribe. Tsaka hindi pa kayo nakasubscribe mga boss, mga bro, mga loads, mga cool. Ayan, subscribe na kayo kasi para ma-update kayo sa mga future content ko. Tsaka hit nyo din yung notification bell button para ma-notify kayo every time na may bago akong upload. So tara, let's go! Woo! Try! So, saan ba tayo ngayon? Ngayon na hapon is sa Tagum, medyo maulan, mga taga-Tagum news. Grabe, halos tagahapon na lang nag-aulan. So medyo maputik, expected na. Okay. So kung napaka-rush kaya ng umaga, naku, sayang lang. Kasi nag-ulan ngayong hapon. Then ngayon kapag gagala, naku, useless. Kagaya ko, nagka-rush ako kaninang umaga. Wala, useless mga boss. So tara, naputik na. Iya, bakit ako dito dumaan mga boss? Grabe ang putik. Ikaw, bobo! Patay. A few inches later. Stoplight. Roy lang. Ano lang tayo? Stroll lang mga boss. Okay. So dito na mga boss. Salamat sa suporta. Wala kang kwentang video ngayon kasi susulan tayo. Wala tayong topic. Tanong ko sa inyo mga boss, kung kayo mga boss, anong magandang topic? Comment down below mga boss. So wala na akong topic pera na lang kung mag-upgrade. Tara na tayong upgrade. Ano kaya magandang topic? So comment down below mga boss. So dito na lang mga boss Maraming salamat sa patuloy na suporta. Peace out. Subscribe na kay Bisaya Explorer.